Hello mga kings! I'm back! So, for today's video, ako i-share ninyo among Sunday morning. So, for today is sayo kami ng mata, no? 5 AM pa lang ng mata nami. As you can see, nindot kita na orang atong mga kalangitan karon, no? So, karon adlaw is sayo masinsayo mi ng mata sa naka-decide mi nga naami adtuon. So, ka-decide mi nga mga onog puto sa skina. So, ano din siya ang netabo. Perting excited na sa duha. Napay kailib din. Perting syagit-syagit. Happy kay siya kay lagi makagawa sa balay. Kitag sara kay makagawa sa balay, no? So, wala siya. Perting yun yung lipaya. Labi na nakasakay sa motor. Inani dyan may ibasta sa iyo may makamata. Labi na day off silang papa. So, we're here. Ano day may mga ono. Daplin sa kalsada. So, kanang putuhan diris, kailan na ganyan sila na mo. So, mo nang tanaw kayo sa tag-iya nga na ami, kukuha na siya. Aray mo diri mo, wala na nang kaluha. So, mo na siya. So, kanin sa kikipusog, dyan yung kaunong puto. So, kan siyo, berti yung lipaya ng kauna sa siya. Mora kita na yung family banding, labi na day off silang papa. So, ato na siya time-lapse kay, you know, para makita ninyo sa kakusumo ka og puto kong anak. So, ano siya, no? Then, nasa sila si Kuwati diri. Barato ra sila diri. Tag 15 naman siguro nilang puto. Then, ang ilang si Kuwati is tag 5. Ang gamay nga cup. So, ano siya. Then, after ani is nanguli nami. As you can see, nagsiito ang akong anak. Pati niyang lipaya. Kaya kapalit siya sito sa 7-Eleven. So, tagsa rin na sila sa iyahang igsuon. Si Chloe, kasi Chloe nasa tubangan, nagsakay. So, muna siya. Nagdidali din sila uli kay para makainom na sila yung sito. Tara, yay, mama! Nakakaking kuya ko mga anak, liwat ka silang mama. So, dayon, ilan yung gipablihan nilang kuan. Sito, pwede din lang inom. Yummy, mama! Yummy! So, after ana is nangayhay din ko sa luyo na mo sa mga sa sininang akong nahumulan. Then, maura to. Thank you for watching. Goodbye and God bless. Mwah! Got the kick.